So what's up guys? Nasa airport na kami. Punta na kami. Dubai. So mag-aayos muna kami. Punta tayo sa Global Village. Mamayang gabi. Pero magmamall muna tayo. Hindi ka nag-house tour sa ating host. And shout out kay Bana. Shout out kay Bel. Shout out kay So yun na guys. Hindi na tayo nagsistay. Actually day 2. Hindi tayo nakapag-vlog ng day 1 kasi kuminom lang kami. Ganun. Kumain ng sandamakbak na kanin. Ay, sorry. Oh. Gusto nyo, ha? Malata ko din yan, diba? Ito. Gusto mo ng horror stories po sa bahay nyo? Shit. Ito na nga. Nakaramdam pala, nakaramdam. Yung akala nyo, pusa nyo yung kumakaluskas pero hindi. Oh my gosh! Bastos. Ito na nga. May naglalaro sa pusa. Ready na. So yun na nga guys. Second day, magdadrive agad tayo. Tama namin ngayon si Bana. Yan siya nakasabi. To my babies. Anong feeling? Pa-practice na maging grab driver dito. Ano sabi ni Bana sa'yo? Sumunod sa speed limit pero... Sumunod sa speed limit. Bawal mabagal-bagal dito. Number 1 rule, bawal tanga. Kahit sa naman. So, ano yung mga napansin mo dito, love? Sa parking lot pa lang ng Mall of Emirates. Masikip, Virgin. Left tayo ulit. Diretso. Hindi. Ang napansin namin dito, lahat ng kotse, pang mayayaman. Wala kang makikita halos na ano dito. Bagay kami dito, mayabang kami. So, what's up guys? Yan. We are in Dubai. Sinulan kami. At may mali kaming ginawa. Wrong shoes, bro. Next kasi namin, mainit, maaraw. Tapos biglang may tumawag sa kaibigan namin. Work from home sila bukas kasi meron daw heavy rainfall. So what's up guys? Dito tayo ngayon sa Global Village. Yan, Dubai. So ano ang meron sa loob? Samahan nyo akong explorein natin. Siyempre kasama natin, asawa ko. Nagtatantrums. Saka yung host natin, si Bana. Saka si Bel. Yeah, boy. Gabi. February malamig. Para kaya sa Baguio. Mga ano, safari, keme, gano'n. Gusto namin gawin yung ginawa sa blended.
Hani yağmur yok mu başka? Yok. Hiçbir şey kalmadı. Ay beni bırak. Buraya gel bırak. Parang ginagago na. Ay geç görmedim. Wala. Yan na yun. Yan na yun. Tapos, nakakita siya ng basketball. Paano kasi, ang price nun,
iPhone 15 or PS5. Eh wala tayong shooting. Away ko, laruin ko na lang ng one-on-one si Kuya, may chance pa. So bahala na, lakas tira, lakas chamba. Let's go! Paano? Isa pa. Coach, paano coach? Ha? Paano gagawin ko coach? Stretching ka muna, tapos ganun. Practice shot. Shoot it. One practice shot. That one practice shot. Lakasan mo. Another one. Another one. Lakasan mo ha. Alright, from the Philippines. Are we ready for the game? Ready ka na? We're ready for the game now. From the Philippines, first shot with 1 point. Love, totoo na yan ha? Second shot Lakasan mo. from the Philippines. Ay! That was good. Another shot. Clean and cut. On point. And the money shot. Another shot again for the first shot with 1 point. Very good. Go for the second shot. Lakasan mo. Bitin. Alright, the money shot. Okay, we got 3 points already. Here we go. Very good. Another shot. Alright. You just win this 2 points for the basketball. You got a fun prize, buddy. How many games you have? Meron ka pa. Get your fun prize. Very well. الطول لا تغنى واصيح كرمالك يا بتلاحن مهد الماسيح احنا الجبل والجبل ما يهزوني اسأل جبل النار يرد علينا شمس التهمس هم صباح الخير قمرية صباح الخير يا بيتا يلا طلع بيا احنا للرمل والليل
masasabi mo dito sa ano? Parang nalibot na natin yung buong mundo. Sulit ba? Yes. So pag pupunta sa Dubai, a must go to place. Yeah. Basta pupunta ka ng months between yung parang winter na tinatawag nila para malamig. Yeah. Tapos dala sila ng jacket kasi malamig. Yun na nga mga motorista, naikot na natin ang Global Village. So ma-advise ko lang pag pupunta kayo dito, punta kayo ng hapon, pa sunset, dito kayo mag-dinner kasi mas ma-appreciate nyo yung mga ilaw nila, yung mga design sila pag gabi. So again guys, this is Toro Motorista. This is day 2 in Dubai. Lagi nagpapaalala, ride safe palagi at iwasan maging kamote sa daan. Abangan nyo ako sa ating susunod na adventure. Bye!